Bugso-bugso po mga kasulid ang ang hangin. Kanina hindi tayo makalabas kasi napakalakas talaga. Nakapilbog ba yan? Siyempre. Dito sa parko. Ayan, hanap tayo ng magandang pwesto. Ayan, Candy Kanbugan. David, salamat po, salamat sa pagbisita. Baba. Bye. Oh my goodness. No. No. Ernst, Ernst. What is it? What is it? Tagay mo naman, Ernst. Oh man. Ang lakas guys. Ulan. Narinig yung man. Upo muna ako guys. Yan. Bagyo. Dapat ito tumataas eh. Wala ng line. Tama mo, wala line. Wala na. Wala ng line. Ditong sa butas. Huwag talaga yan din sa road. Kung ba...
Yung susi. Susi daw. Susi sa dinggit. Susi, anak, susi. Hindi ako. Ayan, thank you Lord. Medyo humina mga kasulid. Ang hangin. Hoy! Hindi! Wala, oh! Wala! Ernst, susi Ernst. Daddy, lagdag ka! Three, four. Ala! Hello. Hindi pa pwede Bibi lumabas. Hindi pa pwede lumabas. Sira-sira yung ano. Oh. Yung doon oh. Pwede? Ayun oh, sira-sira oh. Ha? Sira-sira. Sira-sira yung ano. Yan signal number 5 po ang lalawigan ng Albay. Mukha daw kayo din, sabi. Bumisita na po, bumisita. Ayan, naulog mong gilin sa ano? Ayan, mga kusilid. Medyo malabo po yung kuha ng camera natin. Ayan. Ang biday pa din nagulog. Mali talaga yung ano, mali yung ayan po yung damage. You know. Ayan, atas muna tayo, medyo alis na din kuya. Sugod. Hindi kaya. Ayan mga kaibigan, ang lakas ng bagyo. Wow. Ang lamig to! Ako ha? Ayan, ikaw pala. Ayan. Ay, pala ko na ito. Hindi ko na kasi. Oop.
Ayan. Yung gate po namin, nilagyan ko ng ano, mga bye-bye. Sira din yung ano, yung so far wala naman nasira sa mga kabahayan dito. Medyo may counting ano lang. Malakas pa po ang hangin, oh. Malakas. Ayun, pero may nakakalabas na mga na paisa-isa. Pero talaga kanina wala. Ayan, yung napakalakas ng ulan, napakalakas. Buti araw tumama yung bagyo mga kasulid. Ay, Noel Tech, salamat po. Nakuha ko na po yung oras. Trinay ko lang mag-live. Isa na yun, ading payong ko. Maliputan. Pero maraw siya de. Magmidas magamparos. Ayan, malakas pa rin. Di tayo makalabas masyado. Hindi na rin ako makapag... Oh, Kuya Ernst! Ato ito na! Kuya, ko na ito! Dali na! Kunin mo na yung payong. Ano yun? Hindi na rin ako makapag-live. Ginawala ako ni Lolo. Wala. Bakit Blossom Flower Twin? Ako ang nakalagay sa akin, apply now. Salamat sa inyo kasi nakuha ko na yung oras. Saktong November 31 kagabi. Tiningnan ko yung sa YT. Mag-a-apply na lang ako pagkatapos nitong bagyo. Kasi tingnan ko kung pwede sa cellphone. Wala akong signal. Walang internet dito ngayon kaya hindi magamit yung laptop. Ayan, medyo humina na yung humina ng kaunti yung hangin. Pero yung damage marami talaga. Siyempre.
Siyempre, salamat sa inyo. Salamat, salamat. Ayun. Ayan po yung ano, yung bahay namin. Ayan yung bahay namin, oh. Nilagyan ko sa gate ng mga ano, mga ano yan, bye-bye. Ang tawag dyan sa Tagalog. Gravel and sand. Ayan, malakas pa rin at ang lamig. Nakuha ko na kagabi na 424. Siyempre kung hindi dahil sa tulong nyo. Ayan, paiba-iba po ng direksyon ng hangin. Ha? Hindi man? Kamu? Dahil inatan daw sa binin mo ko. Ginatahan ko ta. Amo na yan, nagalog. Ano eh? Ayan, maraming salamat po sa support ha. Nakuha ko na yung ano. Ayan mga kaibigan, mga kasulid. Siyempre, ayan ang ano, damage dito. Pero medyo lumalakas pa. Nakakatakot pa rin tayo papasok. Siyempre, bahang-baha pa rin dito, oh. Ayan, oh, baha. Ayan, nilalamigan yung mga kasolid, siyempre. Sayang mas madali LS ang Arsa. Oh, mas madali talaga pag LS. Ako nga, 2 buwan nag-LS. Akala ko hindi ko na makukuha. Ayun, oh. Malakas pa rin ang hangin, mga kasolid.
Ayan, pasok muna tayo kasi hindi kaya. Dapat naka-jacket. Ano, nagsalag kang tubig? Bakit? Patayin ko ito. Sarap mo na. Tapos, paano na? Dapat maano natin yung generator. Labas tayo ulit, labas. Baka pwede pa lumabas. Ha! Ha! Ayun, may ano na, yung mga rescue team. Nagbibisita na sa mga bahay. Pero nakakaano pa rin, nakakasolido. Ayun oh. Oh, nagliliparan pa rin. Tago muna tayo. Woo! Ernst. Oh, ito ay tubig ay kita bomba. Wala, dati paano mo? Okay lang yan. Kumain ko. Baha kuya, baha. Wow, thank you so much. Thank Makaka Asaka. Alam ka dyan, pula. Hala. Ay! Hala. Ha? Ingat po tayo lahat sa Baguio. Ingat po. Ingat. Okay.
lang naman kung kulang mo taga-upload mo. Time mo palagi. Igat tayo. Salamat. Ingat tayo dyan. Kasolid. Mabuti dito sa amin. Ambon lang. What? Ambon? Ambon lang? Doon lang ba sa kanila? Ambon? Ipuno na. Ikaw ba akong magpito-pito ng balay nito? Nadamay yun. Okay na. Ayan. Ang lakas pa rin, ang lakas pa rin. Yun oh. Kaya lalakad tayo, kukumustahin natin yung ay ako, ini man? Ay ako dito trapal na ipinalit nung sa Dabagyo. Tao kasi mo. Alam pa niya to. Isa daw yan to. Dalang ko dito sa mo. Pagbalik ko. Pwede ato dyan sa manok mo. Alam pa doon. Wala man sa tumagkonta. Ha? Hindi, udah doon ko si Kuhang. So, ipangod ni Hermana ni Agom. Ayan. Tumigil muna tayo mga gasolid kasi bahang-baha. At medyo malakas pa rin yung ano. Ayan. Ayan, baha po dito, baha. You know? Ang daming basura. Siyempre, yan ang mga yerong kakatakot po yan. Hello! Kumusta kayo? Hindi man kayo pinasok? Tubig? Hello. Punong una? Naglampas na sa Redis.
Namatay yung aso. Namatay yung aso. Saan na yung aso? Din. Hindi lang sa aming Hindi yan. Sa ilalim ng lababo. Lagay mo na lang sa plastic. Tapos, Tapon. ito. Oh, naka-live. Live na live pa rin tayo mga kasulidad. 5 watching. Sino? Maraming message sila. Maraming ganitin tayo natin eh. Oy, nakukuko na nakabutang sa akin. Apply. Mag-apply na lang. Ito naman ang pag-apply. Pipindot mo itong apply. Click. Tapos, kuha na. Take. Mag-fill up ka. Uy, wala na talaga ba yun? Tapos na? Ning medyo, umina-hina na. Pero kaya na talaga. Hindi kaya maglan. Hindi kayang, Wala na talaga dito sa tan. mm, papaalis pa lang. Grabe talaga. Binakal. Kagabi, pig update ko. Naka 4,024 na ako. 1,000 na kabutang mo na yan. Apply na. Apply now. Pero diretso mo gila yun yan. Siyempre, hindi man. Pag dapat mag-upload ka. Pero may ka na mag-upload. Bira man ako mag-live na. Kailangan dapat, kasi bukan man, uy. Makusugong pa. Natakot-takot aking anyero. Hindi, inadanda ka mo. Say, kukitin kumanda. Ang ito ano po. Wala na ako na. Really? Kagabi pa yan. Wala. Alas 4. Ya, de? Oo. Jesus. Alas 4 na. Dating binurod ko lang mo na yan. Nagkataranggal ba ko? Ayaw pala, kagabi. Maray tayo, baha talaga didi, hindi na talaga kikaya. Alas 4. Ayun na yung ako nagbakal. Maligaon. Alas 4 pa sa nagparangal na. Unang pig bakal. Gin? Nagabagyo na, naga-gin pa. O di uno ading pit. Oh. Isus. Uy, ano bagaw? Nagkauril ka bansi mo. Matakuton yan. Buksi daw tita Jin. Nasulatan na oh. Barado? Hindi man. Barado? Hindi na kaya no. Talagang grabe ang tubig. O di pala nalkabo. Ako nga salamat sa pagkadatil ko nung kuwang ko. Nung hero, dapat pala. So, di sa tampe, susad. Tigdatil ko di diritsuan. Nung bigay kita ko sa paros, nagukab-ukab sa may bumba. Dapat pala, naragsano sa mga gilid. Hindi, yan magapon. Yan na, kasi yan ko. Kaya nga nasalanan ka na ko. Bakal ba lang kita yun? Hindi man. Kita po. Siguro ka na yung gawa niya. Arin. Aw. Tapos nagkapuro sa ano ko. Arin. Dapat kaya ang matakoton yan, taking banugunaning ayong tumama na yung matigas na bagay. Mapusa yan sa salming niya. Hamanan matakot dyan, sarag sana na ko. Tapos kung makusugan talaga ang paros, ng gabi yan. Dapat kaya, ay hindi man, amo talaga pinakamay niya. Hindi yan natin naaso. Ang problema ko sa I-plastic mo na, sabay mo na sa basura. Nya di naman yan nililubong, ay ka dyan malubungan. Lubong mo.
Magkakalot ka dyan, trespassing ka dyan. Ayan, simple yung may dumadaan na aeroplano. Hindi ako makakanood ng live. Si Darlene, punta ko dyan. Paminsan-minsan na lang po, Blossom Flower Twin. Bakit pala, Blossom Flower Twin, bakit hindi ka na pwede mag-live? Ano yung, may violation ba? O ano? Pwede ka naman mag-live, magamit ka ng apps. Yung, StreamYard, kaya Streamlab. Ako nga ang gamit ko, cellphone lang. Ayun, no? Tumutunog po mga kasolid ang yung yero. Natanggal. Uy, baha sa kanila, oh. Yun, oh. Oh, baha. Baha sa inabot yung bahay nila, oh. Baha mga kasolid sa kabilang kalsada. Tingnan natin. Yun, oh. Medyo naulanan. Yan. Yan, oh. Baha. At syempre dito, bahang baha din. Ayan, oh. Sa kalsada na dumadaan yung tubig. Kasi yung pawanggilan ng pares. Lakas pa rin ang hangin. Nakakatakot pa rin. Ayan, oh. Ayun, oh. Delikadong ang run out layo. Oh, hindi na makakapag-live si Blossom Flower Twin. Sabi. Ito kanina. Ha? Hindi daw sila makapag-live. Nagamit ko rin yung waterproof kung Din ka talaga, no? sa DIY. Ay, napaku. Okay lang, pwede pa yan. Kita ko ito, itong sim na sa baba, biglang buto naning pares. Ayan. Pura. Ang karayan. Hindi manala sa team. Ang karayan natin, pagkarag sa edita. Sa amin yan, ura, barang damage. Ababa, kaya. Tapos, pares. Git sa likodan. Ayan, may tricycle na. May tricycle ng... Ayan, oh. Bigla lipad-lipad pa ang tricycle. Magkasugan talaga sa pares. Wala manuran. Kaya na. Training na lang, no? Training na lang. Yun. Mahal ng mga gugulayin sa ade. Sigurado. Ayan, dilag na. Noel Tech Friend na ba tayo? May violation siguro. Ano daw yung violation doon? Ayan, lumusong sa baha yung motor. You know.
May Gatorade mo. Gatorade. Wala. Ma'am! Ano ko yan? Nawara sa... Nawara sa saro mo dito sa taas. Sa plywood mo, nawara. Ayo, maski ading gate. Are. Hindi, may hagdan yan, ma'am. Marami. May hagdan yan. Maraming dyan. Oo. Yung bagang hagdan yan. Yung malkas. Oh, dalawa yan. Siyempre, may exit. Ang problema ko sa cellphone siya na talagang gagamitin ko pag nag-apply ako. Yung parang Ora man signal so internet. pero ngayon na lang ang blue. Ayan, Malo FB Vlog. Blossom Flower Tea na ibalik ko na complete Ricardo. Complete Ricardo daw. Kanina pa naka... Mataon niya na. Alas 4 na. Sige, mata. Para balik-balikan. Putusan mo sa plastic, kasadayit pa sana ha? Putusan mo duruduble. Sabay mo sa basura. Ah? Kaya na, may rakan man. Kaya lang, unan mga ginibuta, hindi naman ang buhay. Deliver. Sige, nakabakab sa atong sim. Ano? Yun. Yan na naman. Pero sa turugan yun, di man. Ah. Tinabangan ka ni Maki. Tinabangan ka ni Maki. Hindi ka tinila. Hindi ka mo tinabangan ni Papa mo. Gabi? Kira ko. No. Ayaw ko sa mama. Yan, baka pwede na tayong makauwi. Ayan na naman. Mukhang pinipigilan tayong makaalis dito. Signal number 5. Pakaranas ko ading signal number 5. Sa TV? TV daw, TV. Tapos sa pinaka-sintro. Signal daw so ning ano. O yan. Atakay na. Parang aeroplano talaga so tunog. O yan si Dua. Parin dawan. Tama, hindi ko nang papunin. Grabe, paralik na! O bakit lumabas kayo? Kuya, ging namatay yung aso. Saan? Ernst, pulutin mo yan sa plastic. Mawawalan ka ng
Dali sa tingnan mo. Mababasa yan. Balutin mo ng plastic kay Tita Jean. Dali. 6 by 9. Hindi man pigbalot. Oh, hindi ko na nakikita. Ayan! Ayan, malakas pa rin. Alarm! Patay na? Sinado ka? Sinado ka na Hoy, tingnan mo yung payong ko. Ayan, sabi, oh. Kita ang payong, oh. Ayoko. Dali na, Goy. Paano to? Yung paano natin? Oh, dali na! Ina! Dali! Bakit ang... Ayan, malakas na malakas pa rin. Ano? Ang galing, oh, di ba? May waterproof man si Sears. Then, Dali, Aaron. Tingnan nga natin, Aaron. Si waterproof. waterproof pa ang cellphone ni Ernst. Lumabas kayo kuya, malakas pa bagay yung hangin. Sinado na niya siguro. Si Action Shoe. Yan, oh. Dali! Hindi na sa ako pa lang. Ako na sa Ba, didi oh. Lumampas na sa ano. Yan, nasa kalsada na. Malakas pa rin, malakas pa rin. Nene! Ano yan to? Naga doon. Sukuan dapat diretso yan. Kaya yan. Nagabata. Hindi kaya ng tubig. Baha. Hindi kaya. Ayun, oh. Yun, yun. Ayun. Kakatakot talaga. Baga. Hindi. Oy pa pala. Diyan pa pala. No. Delikado kang buhaon. Malita na kayo si Tasmania din kuha ninyo. Ba na pag sa kudo ba na. Ay. Uy. Ba man dyan sa likod mo? Nagabulak-bulak. Ah. Hindi, agi ay ka pa man nagian bagas so didi.
Diyan sa baba, bakan. Ay ka dyan, nagian. Kasi mga ano naman, lalim sa mga Bakan may agian ka dide sa likod. Ning tubig dyan. awo. Dyan yung magkuluan. Ano yan? Sa likod. Ayo lang. Ayun lang. Kaya, basta may exit ako dumaan. Bakit sila minsan sa likaran ko? Ang kape na ta. Bala ka na. Ano, ipakita ito sa mga. Hindi yan solid eh. Yun ang plastic mo. Wala, ito natanggal mo yung kuhaan. Yan kuya, dibigyan yan siya. Mayroon ka nga eh. Kita na yung karton. Ibutang nga sa karton. Butang mo na yung sa plastic, tapos ibutang sa karton. Tanggalin mo na yan. Ayo, pero sa rayat lang. Yan mo na. Yan. Tanggalin mo na yan. Hindi mo yan kasya. May plastic talaga? Ay, kumahal. Ang ngani. Sobrang kuya plastic talaga. Yan din na lang. Tanggalin mo na lang yan. Kaya nga ni. Tanggalin mo na yan. Ibutang mo na dyan sa leg. Hindi dito, sa leg dito. Iwa-wa mo sa leg. Makasal pang paras? Hindi. Ano? Pera kumain daw. Mukhang so, dito na talaga din. Diyan mo sa yan, basura. Tapos din ko daw yan dadaraw.
Enable Plus. Ay, Enable Plus na eh. Dati wala yan. Roman TV Vlog. Read Mami. I'm... Eh? Okay lang po, Read Mami. Pero yung mga ano dito, hindi okay kasi napakalakas ng hangin dito sa amin. Tsaka ulan. Thank you for visiting. Rickman TV Vlog. Salamat po. Emilio Fernandez. Thumbs up. Salamat po, Emilio Fernandez. Wala si Arlene Marco. Ayan, Arlene Marco TV, nadikita na kita, pakibalik na lang. Ayan, Arlene Marco TV, sabi niya, ni Malo AP Vlogs. Hindi, nag-comment ako si Arlene Marco. Si Arlene Marco. Ayan o. Sabi ni Kambal. Ayan, sabi ni Kambal. Hindi na, papuntahin mo po si Ate Shin. Kaya ba, pag naka-live ako, yung ayan, medyo umupa-upa na yung daran tayo ka ng plastic. Napasador doon. Tapos, yan dyan. Ibitang mo sa eco bag. Daran mo ng plastic. Kaya man, maski din, matay lagak dito sa sarang. Pura man nga na tao. Malik na yun baga. Ayan, napakalaking generator. Pinaandar na. Sarigan ng generator nito ini. Pa-deliver mo kung mga Kagabi? Pinadala pala. Naman, nakailan siya ko. Okay po. Nelpon niya ako nakail. Puntahan kita, Red Mami, sabi ni Malu. Ayan, Red Mami, pupuntahan ka daw ni Malu. applyan mo ko, no? Sana. Kuha na yan, di. 53%. Sige po, Malo. Epi. Basta buo po para hindi malagas. Ayan, magmahalan kayo.
Ayan, salamat po Blossom Flower Train. Hayaan mo, tutulungan din kita. Makabalik lang yung ano, yung internet dito. Kasi nga daming damage ng ano, ng bagyo dito sa amin. Pag nakabalik na yung ano, yung internet. Ang gamit ko kasi ngayon ano, data lang. Naka-giga ako. Giga ano lang, 99. Ayan. Medyo humupa na po yung ulan, pero yung hangin ganun pa rin. I'm prayer ko na lang yung mga upload ko with friends para WH. Yun na lang ang gagawin ko. Ayan. Naka-generator na po yung uy. Ayan na naman, ayan na naman. Nakisabay sa generator. Ayan. Signal number 5 po. Signal number 5. Red Mami. Buti sa inyo, ano, wala dyan, wala, hindi dumating. Hindi nangumusta si Rolly. Ayan na naman, ayan na naman. Pag lumalakas po yung ano, hangin, parang may dumadaan na aeroplano. Ba na ba ka dyan, Tita Jean? Kaya doon ako. O di oh. Pinto mo. Magpara badul-badul ya de. Hehehe. Mayroon din friend Ambon pala. Wala din yan. Ah. Sa hindi lampas pa. Nan sa dito sa kuha ni Mama sa Ipagod ni Ma. Bukod sa dito lang po sa Pangasinan. Ayan. Balik tayo.
Nakalay. Lay, sigan out na. Ayan po yung damage. Balik na ako dito sa aking bahay. Binisita ko lang yung kapatid ng ng asawa ko. Ayan, Mau AP Vlogs. Ate Shin, pabukas daw. Pabukas tabi. Thank you. Kaya manong ka. Nasaan natin yun na? Hindi pa. Big plastic ko na. Wala, bili. I-plastic mo na? Oo. Ako pa. Wi-Fi hindi na. Wait lang. Hindi na? Patay na yung aso mo. Hindi na talaga nabuhay. Tingnan ko muna. Wala na, di mo na yung matitingnan. Plastic ko na ng malaki. Dito, pag kung uuwi ka, magdala ka ng plastic. Magdala ka ng plastic. Dito, ate! Dalhin mo to! Ate Shin! Ayan, malakas na rin.
Ayan, balik tayo mga kasulit. Oo naman, mayroon maluipis. Sana hindi na lang malaglagan. Dikit kasi ang kung may notify daw, wag po mag-alala. Ito sa iyo. Balikan kita, sure yan. Yan. So medyo lumiwanag na po mga kasolid ang panahon. Pero yung hangin, ganun pa rin ang hangin. Yan o. Malakas pa rin yung hangin. Lumilipad-lipad pa rin. Pero may mga... Ay! Lodi ko ada ato loading trapa lodi. Ito. Ito sa gilid. Daran mo dito sa Marigos ka man sa nakarigos ka na. Ititaw ko yan dito kay Kuya. Diyan na. Tiplokon mo. Ano hindi kaya? Utong sa siraan. Sayog. Parang ano. Say para sira. Lord, diyan sa para sira. Kay Kuya. Diyan ha. Hindi. Kay Kuya. Oy, odi so tita ko kay Kuya ang trabaho pag tagbon sa manok. Nakuha ko yan dito sa top ko. Hindi man.
Sir. Kaya para video mo pa. Oh. Oh, nagtungtong na si Pura sa basa. Oh, wala. Ito lang ba? Narigos pa silo de, ilat nga na ay. Ayan, medyo humina na po yung hangin at ang ulan mga kasulit. May motor nang ano, dumaan. Dapat mailaw kami dito. Iluwas na daw atong generator. Pandarenta. Ano kung kaya pa yan na ano. Ayan. Yellow 32 TV, salamat po. Salamat sa
signal number dito, kabayan sa Lopez Quezon. Anong signal po ang Lopez Quezon? Liwanag. Anong signal number dito, kabayan sa Lopez Quezon? Signal number. Ay, anong signal ngayon ano? Quezon? Signal number. Yung pinakahuli pong ano, signal number 3. Pero yung dito sa amin, signal number 5. Signal number 4 daw, sabi ni ano. Signal number 4. Nag-signal number 4 pa din kayo? Sa amin kasi signal number 5. Mabuti medyo malayo-layo sa inyo yung ano. Dito sa Alba, yung ano, sa TV, yung mata ng bagyo dumaan daw, sabi ng Pag-asa. Signal number 4 talaga, signal number 4. Ingat-ingat po kayo dyan sa ano, Quezon. Kasi dito sa amin medyo humina na yung ano, yung hangin, tsaka yung ulan. May ambon-ambon na lang. Pero kaninang mga alas 4 ng umaga, tsaka alas 8, napakalakas. Lakas ng hangin dito at ulan. Hayaan din siguro sa inyo ano, yung pakpak, yung wing ng bagyo. Ingat po kayo dyan, madami. Siyempre may nakakabiyay ng motor dito. Ayun may dumaan. Medyo humina na po ng kaunti ang hangin. Nakakatakot talaga. Ay, plywood din tayo ni.
Ayan mga kaibigan, bagyo na naman po tayo. Walang trabaho. Busok ang mundo. Ayan, maraming salamat. Siyempre. Shout out kay Shin TV. Mega shout out. Sa napakaganda kong pamangkin. At napaka-cute. Okay na ba? Naka-off? Yeah, take out. Yeah. Oil. Ay, picture mo muna yan, Daddy. Dapat talaga mag-buhay. May picture na, Daddy.
Ayan. Sabi ni Jeep Official, vlog signal number 1 kami na putol LS ko nung umulan at hangin. So, para sa rin ito, balik mo yan, Jim. Pwede rin sa inyo. So, baka, LS? patrabaho ko sa dito, okay na. Palos ko yan, pero punta na na. Isasap lang mo nun. Noy, isasap mo. Baliktad yan dito sa Tarong? Iba ang tarong? Ano? Ha? Di ba rin talaga yun? Kasi nga, hindi pa na pinagawa. Lumabas ka dyan, naman yung utos ko kayo. Hindi na pala.
Ano? Dito? Sabi niya rito, ang bili dito sa tigbat na siya. Ayun o. Hindi naman, nakakalit sa generator. Kilo. Dito. Nakalikod ko lang. Ate Shell, tanggalin mo na lang yung mga balde. Likod saan? Sa likod sa dito ba yun eh? Tanggalin mo na lang yung basura para tubig na lang. Ayan, mag-e tayo. Ano ako nasusukatan? Nakakainis. Oh, konti. Kanina